May mga tao talagang hindi marunong makontento sa isa. Para sa ito, Hambog and Jackie ng Sad Bro. Nung ikaw ay niligawan ko, ika'y nag-iisa. Nung ako ay sinagot mo, tayo'y naging dalawa. Pero di ka na kontento na ikaw lang at ako. Kaya nagkaroon ng siya at tayo'y naging tatlo. Sabi ko na nga ba, tama aking hinala. Ang pagkakamali ko sa'yo ay nagtiwala. Pagmamahal ko dapat di ibinigay sa'yo, kasi gusto mong relasyon yung tipong may trianggulo. Ang gulo, di ba nang pinasok nating sitwasyon? Sabi mo sa mga manloloko ay visit ka doon. Tanong ko lang sa iyong sarili ba, ay visit ka na? Kasi sa mga manloloko, isa ka din pala. Hindi ako galit o nagsiselos din sa iyong iba, kasi parehas lang naman kaming iyong nabiktima. Pero hindi kita iiwan kasi nga mahal kita. Hindi ako tanga, ako ay umiibig lang, diba? คนสมัยเนี้ยหน้าด้านเนาะรักเขากินขโมยเขากินไม่อายบ้างเหรออีขยะ Ibang ka na sa loto pa, bakit minahal kita? Tinuruan mo kung masana'y wag masana'y mag-isa. Sinundo sa katabi mo, napayak ka ba? Kasi alam mo lang ay magmahal ng dalawa. Kaya pala, yung mga ibang lumipas na gabi, umaga ka na kung umuwi kasi may katabi kang iba. Dalawa kaming iyong tinitikman. Ang ina, nang gigigil ako pag tinitingnan sa mata. Ang katulad mong mahilig mang ape. Sama ka sa listahan ng mga makakate. Patawa at nakakaawa ka na nilalang. Dalawa pa kailangan mo para sumaya lang. Huwag ka nang palusot dahil huli ka na po. Malas mo kasama mo siya nung tayo'y nagtagpo. Paalam mo kayo ay lalabas ng kaibigan mo. Ayun pala kayo'y mamamasyal ng naibigan mo. Ngayong bistado na kita, ano masaya ka na? Na ako'y nasaktan mo habang siya ay kasama pa. Habang kayo'y nagsasaya, ako naman ay puro luha. Dahil taong dalawa ang puso ang aking nakuha. Ibang ka na sa loto ka, bakit minahal kita? Tinuruan mo kung masana'y mag-masana'y mag-isa. Sinundo sa katabi mo, napayak ka ba? Kasi alam mo lang ay magmahal ng dalawa. Ihanda mo na ang pandama't pandinig mo. Sana dalawa ang puso mo, yan ang manalangin mo. Dahil ito ang